Mega love shoutout guys. Pogi ng KSA, mega love shoutout. Si Kuya Annalyn, mega love shoutout. Thank you so much guys. Thank you everyone. You're welcome, Idol Pogi ng KSA. Thank you so much. Magluluto ako nito spinach. Paborito ng mga ano. Thank you so much everyone. Ano siya? Spinach. Thank you so much, 2 million people. Mega love shoutout everyone. Thank you. Thank you so much, Sis Annalyn. Thank you. Ang daming lupa, may nakikita akong lupa. Ano ba tong gulay ni Madam? Thank you guys. Thank you so much, 2 million people. Maghihiwa ako. Maraming lupa, oy. Di atay. Thank you so much, 2 million people. Pugi ng KSA, thank you so much. Ang lamig kaya ngayon dito, di ba? Sobrang lamig. Nandito ako ngayon sa sa Tumama Road. Malapit sa Kingdom Hospital. Ba't ganun mga English yung lumalabas sa aking comment section? Nasa setting siguro, hindi ko naayos. English yung lumalabas eh. Mapagkamalan tuloy tayo ng Inglesera dito. Okay. Rams Motovlog, thank you so much. Mega love shoutout. English yung lumalabas sa comment section ko. Malapit lang kami sa Kingdom. Idol Dumaga, thank you so much. Ayan, may jacket ka na. Thank you so much for dropping by. Meron siyang option, Puging KSA, kaso, pag pinindot ko naman, mawawala yung live ko. Hayaan mo na. 1 hour lang naman ako eh. Oo, English, Hindi ko siya naayos. Thank you so much, amazing people. Thank you so much. And guys, mag-iwan lang kayo ng bakasa at babalikan ko kayo ha. Naghihiwa ako eh. Sisikoy Ikay, thank you so much. Thank you so much, Sisikoy Ikay. Ikay ganda. Ayan guys, maglablaban muna kayo ha. Kasi nga naghihiwa si host. Just turn off if there's anyone to... okay. 7 million people, mega love shoutout. Ang daming lupa yung hinihiwa ko. Sagana sa lupa. Replaying.
Ben, mega love shout out Ben, salamat. Thank you guys. Yan Ben, may tibak ka na Ben. Yan mo na, ayaw ko na ayusin. Naka-start na ako eh, mamaya ako na lang ayusin ulit. 6 million, thank you so much. Yan guys, mag-iwan lang kayo ng bakas guys at babalikan ko kayo ha. Naghihiwa ako eh, alanganin ba. Naghihiwa ako ng maraming lupa yung aking kamay. Do not, Again guys, magbaba lang kayo ng bahay guys at para mapin ko guys. Pogi ng Idol Pogi ng KSA, sino yung kaaway mo kagabi? Sino yung si Melanie na yon? Ba't mo nakaaway yon? Ben! Sorry, English yung aking comment section. Natatawa ako sa live mo, Idol Pogi ng KSA. May kaaway ka. $6 million! Mega love shoutout! Basher yun. So, it's because... okay. Naku, hayaan mo na yung mga basher na yan. Wala lang magawa sa buhay yan. Basta tayo, walang tayong inaapakan na tao, di ba? Tuloy lang. Hayaan mo sila. Magsasawa rin yung mga basher na yan. Deadmahin mo na lang, Idol Pogi ng KSA. Hayaan mo sila. Inggit lang yan sila. Hala guys, ang daming lupa talaga oh. Ano ba yan? Paborito to nila eh. Ay sus, Ginoo. Hayaan mo sila. Idol ng Pogi ng KSA. Basta ituloy mo lang yung goal ng buhay huwag mo pansinin yung mga basher natin. Kasi pag pinansin mo yan sila, lalo ka lang maiinis. At lalo ka lang din nilang aasarin. Kaya hayaan mo sila. Ben, thank you. Ate Bonji, thank you so much, Ate Bonji. Shouty, Ate Bonji. Nagluluto ako ng gulay na maraming lupa. Shouty, everyone. Oo, nakikinig kaya ako dun sa live mo. Sabi ko, sino na naman tong kaaway ni Idol Pogi ng PSA? Melanie? Basta ituloy mo lang yan. Iyaan mo sila. Ay. Ayan, mega love shout out. Magdikitan kayo guys ha. Iwan na kayo ng bakas sa aking live para mabalikan ko kayo. At naghihiwa ako. Yung paghihiwa ko dito, parang yung pagkain ng baboy. Maliliit. Di ba guys? Ate Banji, naku, salamat. Thank you so much, Ate Banji. Thank you so much sa iyong blessing. Ikaw talaga, Ate Banji. Thank you, Ate Banji, ha? Sisi Kuy Ann, mega love shoutout. Thank you so much, Sisi Kuy Ann. Yan guys, tikitan muna kayo mga langga ha. Kasi nga, naghihiwa pa si host. Ito yung paghihiwa ko guys. O ganito siya oh. Yan.
Ate Banji thank you so much. Ang daming buhangin. Thank you so much, guys. Baka mamaya puro na lang to buhangin yung lulutuin ko dito. Okay lang yun, Ate Banji. Ikaw talaga. Aray ko. Promise guys, ang daming buhangin talaga, Alam mo to, idol ng pugi ng KSA, di ba marami dito? Yung spinach. Yung iba, hinahaluan ito ng manok. Pero sa akin, ano lang siya, patatas lang yung ihahalo ko. Kasi nagsawa na sila sa manok. May pakpak na sila Pati ako nga may pakpak na rin. Thank you everyone. Wow, sana all. Thank you, Ben. Ate Banji, once again, thank you so much sa iyong blessing. Naku, dami pa pala. Ano siya, Ate Banji? Ano siya, spinach. Spinach na maraming buhangin. Maraming buhangin na spinach. Atay. Ito yung paborito nila. Masustansya daw ito spinach. Yan mo, tinataktak ko pa kasi nga, ang lalaki ng buhangin, Ano ba yan? Naghiwa na lang ako tagataktak po ng buhangin. 5 million people, mega love shoutout. Thank you, thank you. Dami, buhangin. Binunot lang yata to sa Yan, ang lalaki. Yes, Ate Banji. Grabe. Thank you so much, amazing people. Thank you. Yan. Kada hiwa, may buhangin talaga siya. 5 million. Thank you, everyone. One hour lang naman ako, Ate Banji. Pang-update lang. Sisi Kuyan, thank you. Baka sabihin ni Lulu White, hindi na ako nagla-live. Thank you, everyone. Wala naman tayo kasi minsan tayo mag-live. Mas busy kasi ako lagi 4 million people, mega love shoutout. Nakakatakot yung aking kutsilyo, matalim. Bagong hasa. Ben, then stay up phone because I'm going to sleep. Okay, Ben, matulog ka na dyan. Yan, ang ingay ng alaga ko. Kasali pa yung mga damo. Marami na siya, guys, Pero pag niluto mo to siya, konti lang. Ayan, tingnan nyo. Buhangin yan. Ayan. It's buhangin. Buhangin is real.
Pikpikin muna bago hiwain. Pikpikin talaga. Dami hangin. Tinitingnan ko tsaka baka may uod. Takot pa naman ako sa uod. Ben, thank you for stopping by. Thank you more guys. Thank you. Four million people. Thank you. Ay, nakakatakot tuloy yung ano ko. Matapos rin. Thank you so much, Sisi Kuy Ann. Thank you. Okay lang guys, kung may trabaho kayo, gawin nyo yung trabaho nyo guys. Huwag na kayo mag-ano sa live ko kung may trabaho kayo ha. Unahin nyo muna yung work nyo. 1 hour lang naman ako. Thank you. Mas importante yung trabaho, yung YT is ano lang yan, libangan lang natin yan. Kung may trabaho kayo, it's okay. Thank you everyone. $5 millones. Mega love shout out. Thank you so much. Daddy, thank you. Naghihiwa lang ako. Nandun, nanonood si Buk Nonoy. At ang yaya is busy sa kusina. Ito yung ginihiwa ko, Daddy. O, tapos na rin. Sa wakas, ang dami. Maraming buhangin. Diba? Who is birthday? It's Mama birthday. No, Mama birthday is September. Okay? No! What are you doing? Bakit mo hinuhubad yung ano mo, pajama? Nakikita na yung patutoy mo. Isuot mo yan. Abdul Muid, make it up. Buribad. Abdul Muid, make it up. Okay. Come here, I will fix. Naguhubad na siya, Daddy. Sobrang lamig eh. 6'7" ka dyan. Talaga, Yaya hands is dirty, see? Naghubad na siya, oy. Matagal pa yung birthday niya. $5 million people, thank you so much. Ate Banji, once again, thank you so much for your blessing.
5 million, thank you. Sobrang lamig ng tubig. Katatapos lang umiyak ng pitutoy niya, nagaling na siya ng CR. Ano siya, daddy? Spinach. Spinach. Hinahiwa ko na siya pero ang daming buhangin. Kailangan siyang anuhin talaga. Oh, yeah. Masarap talaga to. Dapat nga manok yung ilalagay ko siya dito, ilalagay ko yung sahog ko, kaso nagsawa na daw sila sa manok. Abay, nakaalala magsawa sa manok. Tapos ito yung aking, instead manok, potato. $5 milyones, mega love shoutout. Ayan, maghiwa na tayo ng sibuyas. O, mas maganda yun. Bakit tumigil ang ulan? Ewan ko dito kung may plano pang uulan. Sana umulan din kasi nga maalikabok. 5 milyones, mega love shout. Aray ko po. Iwanan tayo ng bakas, guys, ha? Para mabalikan ko kayo. Thank you so much, 9 milyones, mega love shouting. Mega love shouting. What is 6'7"? 6'7" na naman siya. No, this is no 6'7". It's not 6'7". Yeah. 6'7". 6'7". 4 million, mega love shoutout. 6'7". Thank you, amazing people. Hey, Daddy, thank you. Sama ko kulay na kinisayang hindi skills na kumikis lang tunog ng alambing sa mga tunog natakalang pakinggan. Thank you, Daddy, sa blessing. Laliwang mararanasan sa bawat katansay ay umaapaw. Stress na wala, ngiti ang tanaw. Thank you, guys, sa blessing. Sama-sama tayo, skittles satisfying. Good vibes ang halo, candy music travel. Live streaming pa, saya sa bawat araw. Dito ka na sumama. Mula sa tunog ng candy hanggang sa biyahe, kwento ng mundo, saya ang mensahe. Rapak
May pambili na akong napkin. Thank you guys for the love and support. Thank you so much. Thank you. Sama-sama tayo, squirtle satisfying, good vibes ang halo, candy music travel, live streaming pa, saya sa bawat araw, dito ka na sumama. Miss pa ko location, akin na ang beat, asang live candy, sobrang sweet, music at travel, live sa bawat oras, kasama ka namin sa saya tuwa, walang kupa sa kulay, saya ay tuloy-tuloy. Miss pa Thank you guys. good vibes lang, walang hito. Yes? Bal, it's okay. You can remove your bal. Okay, Daddy. Sige, thank you, Daddy. Ano ka lang dyan? Tambay mo lang cellphone mo, focus. Sakay sa jeep, sabay ang hangin, tingin sa dagat, kulay asul ang bituin. Parol sa baybay, araw sumisilip, adventure ay tawag, huwag nang patagilip. Alunataan, tawag ng mundo, bawat sandali, kakaibang gulo. Saan man tayo, tumingin ang saya, alunataan, walang kapantay na alaala. Takip silim, Sisi Kuyan, thank you. lulubog. Thank you, Sisi Kuyan. Puso di malilimutan kahit anong yugto. Bawat araw na daan, kwento'y sumasayaw. Paglalakbay kasama ka, damang-dama ang saya. Alunataan, tawag ng mundo. Bawat sandali, kakaibang gulo. Thank you, Ben. Thank you, Ben. Damhin ang siya, alawang nataan, walang kapantay na alaala. Your iPad? Huh? Alunataan, Oh, pala. Your iPad is ito'y not kasama charging. ka. Okay, guys. Okay. Ilaw ng syuta, gabi sumisilip. No, I put in the sofa. Bawat kalsada, bagong kwento ang hatid. You can check. Katauhan ng langsod,
What do you want? Hangin sa paligid. Ito yung sofa. That's what you call Kahit there. sa gabi, bawat sandali. Thank you guys, 5 million people. 5 million, thank you. Nako, sariling amoy, naligo ako buknoy ha. Atsing ka ng atsing dyan. Five million, thank you. Nakakapagod minsan. Oh, Thank you so much, amazing people. Huwag na nga lang tayo mag-music. Marami akong music so pindot naman ako ng pindot. Thank you guys. Daddy, samahan mo nga si Buknoy maglaro ng pingpong. Niyayaya ako maglaro ng pingpong eh. Nagluluto ako. Pingpong is real. Me, oh my God. You have been Yes. there. Can you open the light? Okay. Only once, okay? Okay. Thank you. 5 million as mega love shawty. Yan dito ko nga siya ilagay para makita yung aking niloloto. I want one. What do you want? What? Open. Give me. I will open. Give me. I asking you, you said no. Oh, open. One by one, okay? Don't put all on your mouth. Mamaya mabulunan ka mahirap na. Yan, nandito siya. Ilagay natin sa itaas. Nakikita ba? Hindi yata Wait. Ano siya? Yan ganyan. Ay, kabayo. Ayan tuloy. Ano na siya? Ayaw niya. Sira na yung aking ano. Yan, dito na lang. Bahala siya sa buhay niya. 6 million is mega love. Sanji Boy, mega love share. Thank you so much. Hindi niyo makita yung aking niloloto kasi nga gumagalaw yung aking stand. Thank you everyone. 6 million as mega love shari. Maluwag yung aking stand.
everyone, 6 millones. Sanji Bai, thank you so much for stopping by. Again? This is last, okay? Let's finish now. Takaw mo, Buknoy. Ayusin ko nga siya. Para hindi siya malaglag. Ayan, dapat ganito siya, oh, di ba? Eh, kasusuong. Ay, kabayo. Ano siya? Ayaw niya talaga. Lagyan ko nga ng ganito. Ayaw eh. Ano ba yan? Ayaw niya eh. Bye, kanya na lang. Ayaw niya ipakita yung niluluto ko. 6 million, mega love shoutout. Salamat guys sa 10 milyones dyan. Ika nga, balik na rin ko nga. Kung ganito naman siya, ayan, tagilid naman. Yan, okay na yan. Bahala ka na dyan magtagilid. Abdul, be careful. $5 million, mega love shout out. Thank you so much, guys. Adon mo be careful. Sumasakay ka na dyan sa upuan. Matuhog yung pitotoy mo dyan. Sisi Kuyan, thank you. Gumagalaw yung aking kaserola. Hoy, Buknonoy. Don't shout. Thank you, everyone. Did you like? Guys, baka manan yung langaw to, hindi to langaw ha. $4 million, thank you.
5 milyones, mega love shout out. Init? No, hindi pa siya handa, Daddy. Sibuyas pa lang kahit yung ginigisa ko. Yes. Can you drink water, Abdul Muid? I will give your glass, okay? Okay. Drink more water, okay? Thank you. I need more water, more water. Not too much, because if you drink too much water, your fishy is more. Not too much, thank you, okay? Now, after you drink water, you can watch TV. Good job. Thank you, guys. Naghiwa pa na ako ng kamatis. Ilang oras na ba ako? Wala pa. Wala pa akong isang oras. Four million people, thank you for stopping by. Thank you. Did you drink water? Ha? Saan na ba yung batang kinakausap ko? Wala na. 1 hour lang ako, Daddy. English yung lumalabas sa comment section ko. Giatay. Just leave your live. Siguro sa settings ito, Daddy, yung translator, hindi ko siya na-fix. English yung lumalabas eh. Sanji, thank you. Bakit ka sumasayaw? Saan ba yung ating pot holder? Sumasayaw yung kaserola. Oo na, napindot ko siguro yung translator. Kaya yan tuloy, English yung lumalabas. Yan, ginger paste. Thank you, guys. Next, tomato.
O, diba? Ganyan lang ang pagluluto ko. Tapos, sili. Pampaano. Alam niyo na yan kung pampaano yung sili. Pampaano ni boss. Thank you, 4 million, for dropping by. Pampautog. alam na daddy, pampautog ah. Siguro kumakain ka. Thank you, everyone. $4 million, thank you. You want to eat strawberry? G? What? Alam mo, daddy, panawag yun sa Nutella? Nutella la. Kakain daw siya ng strawberry with Nutella la. Ah, I will give you strawberry with Nutella la, okay? But not only Nutella, you need to eat also the strawberry. Okay? Are you receiving or no? Come here. Ah? Not only Nutella la, okay? Come here. Oh, ito na yung pagkain nyo, oh. 1 strawberry and Nutella la. Oh? Ay! Nabudol mo ako ah, only Nutella lang pala kakainin mo. Ay nako, daddy, Nutella lang yung kinain. Ngayon maglalagay na tayo ng asin. Tapos ito pa isang pampautog. Ayan, chili powder.
Huwag natin masyado ang hangin baka. Tapos, lagyan natin siya ng turmeric. Ayan, ganyan lang siya. Pinasawsaw niya yung yung strawberry sa Nutella, pero dinidilaan niya lang. Nutella lang yung kinakain niya. Madaya. Nabudol ako ah. Bilahe ka rin budol-budol, buknoy ah. Huwag kang ganyan. Abdul Muid, bite the strawberry, not only Nutella. Papakyut ka pa, buknonoy ka. 4 million, thank you so much. Panghuli ko na ilagay yung potato guys kasi nga siya madudurog. Ito na yung aking gulay. Ayan, ang dami, di ba? Parang pagkain ng baboy, pinahiwa-hiwa. Yan, isang kasarola. Pero pag naano to siya, naluto na, konti lang to. Kala niyo marami yan ha. Konti lang yan mamaya. Tingnan niyo. Thank you, Sanji. Bye. Palambutin muna natin dyan. Thank you so much, everyone. 3 million people. Mega love shout out. Did you eat the Nutella? Or I eat banana with my mouth. how about the strawberry? Oh, Allah. You're cheating, huh? Three million people, shout out.
Nancy Boy, thank you. Thank you so much. Amazing people. Yan, umuusok na siya. Silipin na natin. O, diba? Kumonti siya. Kanina ang dami hanggang dito. Ngayon, ito na lang siya. Mas kukunti pa ito siya mamaya. Hindi ko na to siya nilalagyan ng tubig kasi sarili niya mismo katas yung magpapaluto dito. Init. Ganyan lang siya kakonti na. Which up? You want to go to the washroom? No, thank you. No, thank you. Oh, picture ka ni Mama. Show your face to Mama. Show your face. No color na madam. Yeah. Is asking Yaya, I want strawberry and Nutella. I think strawberry and Nutella. Is it? But it's only leaking, the Nutella. Yummy. Yummy. Yeah, it's deepness also. Only one. Leaking. The Nutella leaking. Finish now, okay? That. Wait, Okay. Wait, ano? Leaking the video. Saan na kayo mo, Mama? Bye bye. Okay, madam. Rudy, ano pong burning sa ito? Now, more coffee. One more? One more Nutella? Are you sure? Okay. Bye bye. No, don't throw. Don't do that. If you don't want to eat, don't throw, okay? Okay. Sisi Kuy Ann, thank you so much. Ayan, kumonti na siya. Pinapaluto ko siya muna. Kasi ilalagay ko yung ano, yung patatas. Kayo nang dikit. Huwag kayong dumikit. Sisi Koy, Lako, Chera, mega love shout out. Ayan, may jacket ka na lang ga. Salamat lang ga, Sisi Koy, Irigorota. Thank you.
Thank you, Sisi Koy. Yan guys, iwan lang kayo ng bakas at babalikan ko kayo, ha? 4 million people, shout out. Thank you for dropping by, guys. Lumidikit eh. Marami ito siya kanina, hanggang dito yan, nung binuhos ko. Ngayon, ito na lang siya. O, diba? Kumonte. Thank you so much. And tikman natin. Parang kulang yung aking panglasa. You're welcome, Sisi Langga. Igorota, thank you. Parang kulang yung aking panglasa. At sa anghang. Huwag naman masyado, baka umusok yung puwet nila. Thank you sa inyong mga patamsak dyan, mga langga. Thank you, thank you. Ay, kabal. Mainit. Yes? Please, can you clean your face? What happened to your face? You have already mustache. You know what is mustache? Maybe I want my iPad. I tell you, your iPad is still not full. I want my iPad. What? My iPad is See? only full. No, it's not full. Can you see? Oh, see? It's not complete. They said it's not complete. They said after some times, it will be full. Okay? Okay. Come here, your face, come here. It's okay. The mosquito is coming to your mouth. And then your mouth will eat. Thank you so much, guys. Sisi Kuya Gorota, thank you so much. Yan guys, puntahan ko mamaya yung bahay nyo ha pag nag-end ako. Kasi nagluluto ako eh. Gawin ko na lang isang oras at kalahati yung live ko.
Thank you so much. Si Kuya Ann, mega love shout out. Thank you so much. Si Koy Gorota, ayan, watching ako dito with ads. 3 minutes video mo, papanoorin ko ha. Ayan, nasa ads pa tayo. Diyan lang kayo guys, i-play ko kayo. Next natin si Sanjay. And then si Koy Ann. Ayan. Si Koy Gorota, nandito na ha. Andyan ka pa sis. 3 minutes video mo ha, papanoorin ko. Ayan. Lalagay ko lang siya, nagluluto ako eh. 3 million people, mega love shoutout. Masyadong mataas kasi yung ano ko, pinaglalagyan ng ano. Ayan sis ha, si Koy Goroda. Watching ako, no skip ads yan. Dito lang yan siya. Ano ba to? Night fishing, ayan, 3 minutes. Habang nagluluto eh, magpi-play tayo ng mga video nyo. Thank you so much everyone. Yan, ang ingay ng kasirola ko. Still watching pa ha, si Koy Gorota. Still watching pa ako sa video mo. Ayan o. Still watching. Ang ganda naman ng pang-binwit mo ng isda. Pag natapos ko na to panood, saka na ako mag-comment. $3 million, thank you. Ang galing ng pang-binwit ni ano si Koy Gorota. Ayan.
Thank you so much, everyone. Did you clean your face or no? No, I can see your mustache. Yes. Your beard. What? Don't remove your socks. It's very cold. Thank you, guys. Ayan, patapos na si si Sikoy Igurota. Yes! Ayan, tapos na si Sikoy Igorota. May ads pa sa huli. Patapusin natin yung ads ha, kasi sayang din. Okay. Katatapos mo ng kumain, magdududo ka na naman. Ang bot ah. Let me clean your feeder, okay? Yan, dalawang ads si Sikoy Igorota. Dalawang ads tayo. Ayan. Mahaba yung ads mo ah. No skip. Yan, meron pa. Yan, tapos na yung ads mo. Next na natin si magko-comment muna ako dito. Sino ba nandito? Si Sanjay. I-play natin si Sanjay. Thank you, guys. Bago ako mag-end, mag-play tayo pa isa-isang video. Sanjay, bye! Your main channel. Where is your main channel, Sanjay, bye? This is Ninja Sanjay, bye. Yes. Can you drop your main, Sanjay, bye, please? Sana ba si Sikoy andito? Nawala na. Ito. Si Sikoy ito oh. Play ko yung video mo ha. Thank you, Daddy. Next na lang kita. Ipi-play din kita, Dad ha. Patapos ni lose yourself in nature. Ayan. Si Sikoy nandito ka pa ba? Tatapusin ko tong video mo si Sikoy ha. Bago ako mag-comment. Next na natin yung potato. Si Sikoy Igorota, done playing your video. Nag-iwan na ako ng bakas. Thank you so much. Thank you. Si Sikoy still watching. Si Sikoy nandito ka pa ba? Hi, Eagle Fighting. Hello, thank you for coming. Thank you, Eagle Fighting. Thank you, 2 million people. Mega love shout out. Thank you, thank you.
Why you not watch my shirt? Yes, today I will watch your video, okay? No worries because I'm busy. I'm busy talaga, busy. I'm busy. Now I will watch your video, okay? No worries. I'll watch your video guys one by one, okay? Yan si Sikoy Ann. Malapit na si Sikoy Ann. No worries, Eagle Fighting. Manonood ako ng iyong video. Okay? Ayan, si Sikoy Ann, natapos na ha. Ninext ko muna yung aking lalabs. And daddy, yung video mo dito pinapanood ko. Hindi naman lumalabas yung ads mo, tinatago mo eh. Ayan o. Sunod ka dito, Eagle, ha? Bago ako mag-end, panoorin ko yung mga video nyo pa isa-isa. Thank you so much, amazing people. Mag-assemble kami ng charcoal, ano to? Basta charcoal? Yes, wait. Mahirap may alagang makulit. Oy! Sigaw dito, sigaw doon. Oh, ba narinig niyo yung singer ko? Anong klaseng kanta yan? Eagle Fighting, I don't have Instagram ID. Thank you everyone. Thank you. Ow. Next time I will show my face, okay? Don't waste your milk, okay? You need to finish. Lay down. Tila, Dudu. Tila, Dudu. Strawberry. No, you didn't eat strawberry. Thank you so much, everyone. Si Teo nagtuwad-tuwad na. Hindi na kaya yung katawan sa bigat. Si Teo. Nawawala yung aking signal. Eagle Fighting, I'm here now in your short video. This one, okay? Magko-comment ako dito, ha? Ayan, oh. Ang bilis naman matapos. Next
Ayan. Okay? This is second short video now. I will watch also third video, okay? Next, this one. This is your sister. This is third now. Like and then comment, okay? Oh. Okay. Next. Magko-comment na ako ha. Ayan, 12 million people. Thank you so much everyone. Ayan, mag-end na ako guys. Thank you so much sa love and support ninyo guys. Thank you, thank you. God bless everyone. Thank you.